After cutting the beef, I soak it with soy sauce and sesame oil and pepper. Hi guys, welcome to my channel. Today I'm going to cook my own recipe or my own version of seaweed soup or Korean miyukguk, and this is originally cooked during birthdays or after giving birth. So bumili lang ako ng isang maliit na pack. Actually marami kami but gusto ko itong brand at saka natatantya ko yung ano niya, about 400 grams ang laman niya. So isusok ko siya sa water about 1 hour. Now let's fry the garlic with sesame oil. Isama na rin natin igisa ang seaweed na sinuk ko ng about 1 hour. Guys, pag may lumabas na yung parang puting juice, ito-transfer natin siya sa kawali o malaking kaldera. Lalagyan natin ng sabaw. Ngayon, ilagay natin yung uminanate na beef. Ayan, ready. Tapos halo-haloin lang hanggang may lumabas na white na parang like milky white na juice. Parang ganyan. Guys, oh, very hot. Very hot. Ayan, nakikita niyo guys, kung maputi yung mga puting niya. Ayan. Pwede niyo siya i-transfer sa malaking kaserola. Ayun na guys, nasa malaking kaserola na siya. Lagyan natin ng paghintay. Actually, yung talaga nito pagluto guys, walang hindi pinapaanhan mo na. Diretso na siya sa tubig.
Pero masarap yun, but that was an old style. Para sa akin, ito ang new style ko. But my family loves it. Kaya sinishare ko sa inyo yung recipe ko. Ayan guys, ilutuin natin hanggang mag-soft na yung seaweed at yung beef mag-soft na rin. So, mamaya ulit takpan natin for about 20 minutes. Ayan, nagbo-boil na siya. Nagkakaroon ng milky white. Ngayon, lalagyan natin siya ng 1 tablespoon of dashida or magic sarap. Then, cover it again. Then, put soy sauce. Bahala kayo sa sukat, guys, kasi depende sa taste nyo, diba? Let it boil. Look, guys, this is already milky white and it's already cooked. And thank you for watching. See you in my next vlog. I hope na mag-enjoy kayo sa recipe na to. Bye bye.